Magandang gabi mga pani mga mani. Ako po si Pani Chris Vlog. Ngan siya si Jaja! Ngan We are Chris and Jaja! follow niyo guys. Nakikita niyo ba to? May helmet tayo, di ba? Tapos may box tayo. So ano ibig sabihin? Mag-unbox. Di ba? Ama! Oh! Alam mo, ama! Maram! Mag-unbox tayo ng ano guys? Basta Diba? tingnan nyo na lang to. Pangkupol to, pangkupol guys. Mga problema ng mga couple na nagmumotor. Di ba? Naranasan nyo na guys. Dalawa kayo ng asawa nyo. Sino pa? Basta dalawa kayo sa motor na naka-helmet. Tapos nag-uusap kayo. Hindi kayo nagkakarinigan. May madadaanan kayo tapos sasabihin nila, baka nag-aaway yun kasi nagsisigawan. Guys, nandito na ang solusyon. Lalagyan natin ng intercom ang helmet namin. So guys, ang napili namin na intercom ay galing sa Predcon. Wow. Original to guys. Siyempre, hindi lang birong presyo. Mura lang naman to. Mas mahal lang to ng slide sa helmet. Mas mabay. Mas mahal pa to guys. Mas mahal pa to sa helmet. Parang helmet namin, quality na ha. Ano guys, may isa na ako nito kaya isa na lang ang binili ko. Napakakunat ang battery guys. Matagal malubat. Matagal malubat. Yan guys. Galing sa Predcom Bigyan namin. FX. May siya. Ah! Parang mukha nakilimit. Ganda. Ganda ng box. Dito mo, ilagay mo natin dito. Titingnan natin ang loob. Ang mga lahat ng nilalaman. Okay. Mayroon siyang Manual. user manual na kalimitan ay hindi naman natin binabasa. Ang kanta lang. Hindi na magbabasa ng user manual pero pag hindi nalaman kung anong gagawin, pupunta lang sa YouTube. Tapos guys, ito na pala yung headphone. I-connect to guys sa loob ng helmet natin para marinig mo ang kausap mo. So guys, pipili ka lang ng mic, dalawa yan. Hello. Ito para sa mga ganitong helmet. Hello. Ito naman, pag ang helmet mo ay Half face. half face. Oh, sige. Alam ko yan. Kala mo ah. Tapos may ano siya, sticker. Pampul. Pangdikit. Pangdikit dito sa sticker sa loob. Hello. Yan maraming 4. Hello. Tapos nandito pa ang Kawa mo yan. Ayan. Hello. coins. Tapos may charger guys. Charger. So guys, ikamit na natin. Dito yan. Bakit? May charge. May charge na talaga. Wow. Aesthetic. Yan guys, no? Okay guys, tapos na namin i-install ang mga intercom namin. FX intercom galing sa Predcon. Wow, Predcon, baka naman. Dito na guys, aesthetic. May ilaw pa. Bali, connected na sila dalawa. So, kahit tig isang motor kami, makakapag-usap pa rin kami hanggang 1 kilometer. Tapos, kahit 10 riders pa kami, may mga ganito, makakapag-usap-usap pa rin kami.
kahit sa malayo ang agos namin. Yan ang kagandahan ito. Pwede natin ikabit sa cellphone natin, sa Bluetooth. Pwede tayo mag-music. At pwede tayo mag-answer ng call. Share music. Oo, pwede tayo mag-share music. Tapos, pag may tatawag sa atin, guys, dito lang tayo pipindot. Hindi na tayo maglalabas ng cellphone. Dito lang tayo tatawag. Di ba? Ganda. Kaso nga lang, mas mahal to sa helmet namin. So, try natin, guys. Pwede ba? Pwede sa cellphone. Wow. Hello. Pada ko sa cellphone. Gumagana, guys. Ang ganda. Solid. Ganda, guys. Ang ganda. Kahit skindan niya na. Pwede na, guys. Pwede na. Hindi na. Mula ngayon, hindi na kami magsisigawan sa kalsada. Hindi na kami magsisigawan sa highway. Hindi na makakatulog. Hindi na makakatulog ang OBR. Ha? At hindi na rin boring ang mga rides namin. Di ba? Nagkikwentuhan lang kami, magmamaritisan lang kami habang nasa biyahe. Di ba? Walang boring na time sa biyahe, sa rides. Pag mayroon tayo nito. Yes. Ang kagandahan sa amin kasi, habang nire-drive ako, hindi ako nakakatulog kasi. Yung sa likod ko, yung over ko, panay ang kanta. Hindi ka talaga makakatulog sa biyahe. Okay. Okay guys, yun lang.